Ayun. Nakapagsalita rin tayo. So, ito lang po ang ating makeup tutorial for today. At ang tawag dito ay No Talking Makeup Tutorial Challenge. Yan. Ni-request ng ginagawin sa akin yung no talking. Ngayon lang po ako ulit nakapag-vlog dahil busy po. Abang-abang na lang po sa susunod na video natin. And I hope you like this video. Please like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell sa baba para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. Sa mga iba pang videos. So, bye guys!